I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Pacing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Katabas. Papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng keratin blowout sa buhok. Yan, ilagay sa mixing bowl ang isang sachet ng keratin blowout. Ang isang sachet ng keratin blowout mga katabas ay nasa 210 lamang ito. Sulit na sulit kayo sa isang sachet nito. Gaganda pa ang inyong buhok at magiging shiny. Pag nalagay na sa mixing bowl ang isang sachet ng keratin blowout mga katabas, i-apply na ito sa buhok. Bago nyo ito i-apply sa buhok, i-section nyo muna ang buhok ng manipis lang bago nyo apply ang keratin blowout. Para lahat ng buhok ay malagyan at huwag nyo ito isagad sa anit para hindi ito mahapdi. Yan mga katabas. Dahan-dahan lang ang paglagay ng keratin blowout. Bago nyo nga pala ito ilagay mga katabas, ang keratin blowout, ay shampoohin nyo muna ang buhok nyo at ito'y patuyuin bago maglagay para ma-absorb ng buhok ang gamot nito. Yan mga katabas, paulit-ulit lang sa pag-section ng buhok at paglagay ng gamot ng keratin blowout sa buhok hanggang sa matapos ang lahat ng buhok na malagyan ng keratin blowout. Shoutout nga pala sa mga subscriber ko at sa mga sumusuporta sa aking channel. Wala kayong sawang nanonood sa aking mga video. Maraming salamat sa inyo mga katabas. At sana patuloy nyo akong suportahan at suportahan nyo ang aking channel. Maraming salamat sa inyo mga katabas. Yon mga katabas, bawal nga pala itong banlawan pag na-apply na ang gamot. Patayuin lamang ito. Yan mga katabas, patuloy lang tayo sa ginagawa natin na pag-apply ng keratin blowout at pag-section ng buhok ng manipis lang para ma-absorb nito ang gamot sa ating buhok na linalagyan.
Tapos na natin siyang applyan ng gamot ng keratin blowout. Suklayin natin siya ng suklayin hanggat matuyo ang buhok na pinaglagyan ng keratin blowout. Yan mga katabas, at pagkatapos nyo apply ang keratin, patuyuin ito gamit ang blow dry para tuyong tuyo siya bago nyo plantsahin ang buhok. Yan mga katabas, kita nyo naman kung gaano nakaganda ang buhok na nalagyan natin ng keratin blowout. Makikita nyo na shine at straight na ang buhok. Yan mga katabas, start na natin siyang i-blow dry para matuyo na ang buhok. Dahan-dahan lang natin siyang i-blow dry at yan ating kamay. Yan. At suklayin ito ng brush para madali siyang matuyo mga katabas. Yan mga katabas, dahan-dahan lang natin itong i-brush at i-blow dry para maganda ang pagkakatuyo ng buhok. Yan mga katabas, tuyo na ang buhok na lagyan natin ng keratin blowout. Suklayin lamang ito para mawala ang mga dikit-dikit na buhok. Yan, para pag plinansya natin ito ay madali natin siyang ma-section by section. Yun na nga mga katabas, tapos na ang blow dry ng buhok. Ngayon naman mga katabas, plantsahin na natin ang buhok. Ganun pa rin ang gagawin natin, section by section pa rin ang gagawin natin sa buhok bago ito plantsahin para maganda kalalabasan ng ginawa nating paglagay ng keratin blowout.
Dahan-dahan lang sa pagplantsa mga katabas dahil baka ang buhok ay mabunot. Yan mga katabas, paulit-ulit itong hagurin ng plancha para maganda ang kalalabasan ng pagplantsa ng buhok. Mga katabas, itry nyo tong Keratin blowout. Napakaganda niya sa buhok. Sulit na sulit kayo sa isang sachet. Murang-mura lang naman siya. Yung isang sachet niya is nasa 210 pesos lang mga katabas. Yung ganyang kahabang buhok ay malalagyan na. Yan mga katabas, kita nyo yung buhok, shining na siya. Ang ganda na ng kinalalabasan. Yun mga katabas, malapit na siyang matapos. Maraming salamat nga pala sa panonood nyo sa video ito. Thank you very much sa mga sumusuporta sa akin. At huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo mga katabas. Panoorin nyo hanggang huli. Makikita nyo sa huling video na to ang kinalabasan ng paglagay ng Keratin blowout. Napakaganda at napaka-shiny ng buhok na to. Maraming salamat sa inyo mga katabas. Mabuhay kayo, mabuhay tayo, mabuhay tayong lahat hanggat gusto natin. Peace mga katabas.